Look what I have! Filipino food. So, tingnan natin kung anong laman nito. Sabi ko sa kanya, gusto ko ng Filipino for dessert. And ito yung kanyang binili. Hindi ko alam kung ano. Alam ko to biko, pero ito hindi ko alam kung anong nasa loob nito. So, let's see. Biko is my favorite also. Actually, tulog yung aking anak. Kaya makakapag-vlog tayo ng food for today. So, tikman mo natin itong biko. Lagi na lang tayong minamahal ni Dudong sa pagkain. Look at that. So, tilawan natin kung anong lasa nito. Nabibili lang to dito sa mga Filipino shop. Alam niya na yan. Kaya lagi naman siya nag-order ng pagkain ko. So, ikalat lang natin tong. May flavor siya na bukayo. Bukayo yan. Kalat lang natin. Masarap to sa kape. Pero hindi ka muna kung masarap. Ayan. Lubi yan. Ayan. Lami siya pagkagawa. As in, sobrang sarap. Ang sarap niya. Gusto ko yung pagkagawa ng bukhayo. And pagkagawa ng stick rice. Ito sunod. Ano ba to? Ano ba itong pinag-order ni Dodong sa akin eh? Kabisado niya na kasi kung anong gusto kong kainin. Agoy, nasira naman ito. Leche plan. Nasira na ang leche plan. Oh. Ayan. Okay lang. Masarap. Masarap din siya. Ay, sobrang sarap pala na ito. Gusto ko yung pagkagawa nila. Maraming kasi nakita niyan, pero iba-ibang shop. Depende na lang kung maswertein mo yung shop na masarap magluto. So, bigyan natin ng aking asawa eh. Sarap din. Sa pa nga, ang sarap talaga niya.